Ano ka? Sige! Sige, sige. Atras, sigo. Sige, Brian na! Maring ka kuya! Dali, Apex! Go! Dali! Ulang gaw na! Agad na to, itaas! Sila ka, agapos yung kagikadaan! Diyan ka, sige, una lang! Laro! Sige, uno! Wala na espalisa! Lulo mo, Jo! Eh, kuya! Huwag kang buko! Kawa ka! Sige! Lantaw! Dahil, dahil! Hindi na sila kasi lang lagi. Madali sana, no? Ano, slow? Asa mo, mga bigyan ng paano? Ano, wag kaya atake! Atake, wey! Ako ka lang doon, gatindong. Atake! Ito yung isa itong gyok yan. Ito. Ito na ako kayo! Yawa, ano lahi ko? Kasi ito lahi ba? Lulo ni mo, Jo! Inambo ka, Jo! Wali ka, Jo! Hindi Jo, sinakaw! Ay, gabi yan!